What is up guys? Welcome sa isa na namang episode ng RB & Co. And in today's video, Wave Alpha muna yung i-content natin. Pahinga muna natin yung Wave S. Sa mga nagre-request and nagtatanong ng cost reveal or magkano nga ba yung inambot ng Wave S build natin, soon gagawa natin ng content yun. Gagawa natin ng build and price breakdown. Hanapin ko muna yung mga in-order ko para makita ko yung mga prices nila. Anyways, meron tayong ditong stock seat ng Wave Alpha. Galing yan sa junk find na Wave Alpha natin. And since wala pa tayong oras para i-continue yung project na yun, gagamitin muna natin yung upuan na yan and lalagay natin sa pamalengke natin na Wave Alpha. Since sira-sira na rin naman yung upuan ng nakakabit sa pulang Alpha. Mamaya papakita ko sa inyo yung itsura niya. So first time kong gagawa ng DIY Flatseat, so sana maganda yung kinalabasan. So yeah. Alright, so ito yung upuan. Yan. Pangit na. Tapos tinabasan na siya ng dating may-ari. Yan. Kasi alam ko mataba talaga yung stock seat ng Wave Alpha eh. So plano natin dito is saktong tabas lang. Hindi natin gagayahin yung tulad sa JRP flat seat natin. Wala tayong gagalawin sa plastic and tatanggalin lang natin tong hump na to and ito. So susunod lang natin tong dating linya nya tsaka para maging komportable pa rin siya. And then kapag tapos na tayo magtabas, kapag andyan pa rin mga butas na yan, ipapatch na lang natin. So may extra pa naman tayo dyan. So yung tools nga pala na gagamitin ko is tulad lang ng ibang nagpa-flat seat. So lagaring bakal tapos DIY ko na scraper. So lata lang to tapos binutasan gamit ng pako tsaka martilyo. Kaya yan, may sharp surface. Ayan, progress, not bad. So, depende po. So, babalikan ko na lang kayo. Yo, so okay na yung ginawa nating pagtabas. Natanggalan natin yung humps, tapos flat na yung taas niya. Medyo natagalan nga lang ako kasi hindi pantay yung unang flat seat nito. Mas mataas yung side na to, so inayos ko pa. So yung seat cover natin is itong nong pre-casa. Matagal na tong naka-stock dito. Nabili ko lang sa Shopee na 200 or 300 siguro. Pero maayos yung quality niya, parang tulad sa JRP flat seat natin. Tapos may kasama rin siyang tag. So plano natin dito is igaya natin tong strip na to and lalagyan natin ng stitches. Tapos yung tag. So update ko na lang kayo kapag andun na tayo sa pagtatahian or ano ba. Alright, so andito na tayo sa upholstery shop.
Pangalawang upholstery shop na to na napuntahan namin kasi yung unang pinuntahan namin ayaw gawin. So ito, sinisimulan na. Pero hindi ko alam yung proseso dito, so panoorin nyo na lang. So dinala ko nga pala yung JRP ko na flat seat para may reference. So ayan, ginugupit na. And ayun lang, babalikan ko na lang kayo kapag okay na yung puan natin. Alright boys, so next day na and nakabit na natin yung seat cover. So pulido naman yung gawa natin and pulido din yung pagkatay ni Manong sa seat cover. So masaya ako sa results, given na first time natin nag flat seat and yung itsura niya dati. Maglalagay ako dito sa screen ng videos or photos siguro ng previous na itsura niya para makita niyo yung transformation. So ayan, yung tag. Hindi nga lang natin nalagyan ng ganito dito sa harap kasi kinulangan na tayo ng seat cover, pero ayos lang yan, hindi naman ganun kahalata. So yeah, kabit na natin to, pasok ko lang yung motor. Alright, so ito yung upuan na nakakabit ngayon sa Alpha. Kita nyo na puro butas na dahil sa tangang pusa yan. And yung upuan itself hindi naman talaga maganda. Nilagyan na lang namin ng mga retasong foam para maging maayos naman din, para maupuan lang kasi bulok na talaga yung upuan nito. So kabit na natin yung ginawa natin. Alright, so ngayon nakakabit na siya sa motor and may seat cover na siya. Makikita natin na onti nga lang yung tinabasan ko and yun naman din talaga yung main goal ko na ayusin lang yung korte niya para komportable pa rin siya, and dahil Vans concept naman papunta tong motor na to. Sabi ko rin sa huli kong episode tungkol sa Alpha na to is medyo chop suey pa nga dahil may onting kulang na body parts na fairings, tsaka dahil sa
tire spec natin. So street bike spec kasi itong gulong na to. Galing kasi yan sa Wave S natin. Binili lang ng airpot ko kaya yan. Pero may unti na tayong parts para unti-unti na talagang maging van. So abangan nyo na lang yun. May unti lang tayo kailangan gawin. And may inaantay lang tayo kaya hindi pa natin makabit. So yeah. Wala akong masyadong alam sa Vans concept pero sa mga nakikita ko and sa mga sinasabi nila okay lang daw kapag naka flat seat ka, wag lang yung tulad sa Wave S natin. Pero mas okay na siguro kapag naka stock seat ka pero medyo mahirap na ngayon maghanap ng brand new na stock seat na para sa Wave Alpha. And kung meron naman, edi mahal, budget build lang naman to, so okay na yan. Yo, so success naman yung ginawa nating DIY flat seat. Yung nagastos lang natin doon is 500. So 300 para sa seat cover and 200 para sa upholstery. So ayos yun. Andito pa yung dating upuan ng Wave S. So gawin rin natin ng content yon pero super flat seat naman para maiba. So yeah, dito na magtatapos tong episode natin. Don't forget to like, comment, share, and subscribe. Tsaka click nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga susunod pa nating episodes. Peace out, boys.